Girl them, do the thing for the girl them. Me girl, still let on nails in a me back a car. I saw me know that fuck your proper car. Beat up the body on your pussy jaw. Me nah go blow your punani like hand papa papa. She want it in the she no want the thing catch a jaw. So me stop a touring by a condom and a proper jaw. Room say that tweet make she see it for me avatar. Boots up like soccer star, firm up stand back a arm. Me make she ride like a stallion. Me no follow man in a battalion. Put long like skillion. We force in Galbillion. So run this like Shelly and my John now go dwelling on. Come here, cock it up. Your pussy enough. No, you love the fuck. So bubble, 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 bubble. Girl bubble, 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 bubble. You say me soft, me tough it up. No, you come a ball when me start stuff it up. So bubble, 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 bubble. She bubble, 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 bubble. When she attack, I counter that. Me no use X amount of chat. When it come to sex, make we flex, cut out the crap. She say my wine on the realest. In a me jeans, she a rise up a penis. Give me na the club, me no care who a free this. You make me hard like premix. So me say, come here, cock it up. Your pussy enough. No, you love the fuck. So bubble, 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 bubble. Girl bubble, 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 bubble. You say me soft, me tough it up. No, you come a ball when me start stuff it up. So bubble, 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 bubble. She bubble, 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 bubble. Winding up and winding down. She knows. 6 inches off the ground. She knows. Hottest girl inna the place. Make every man a line up inna the race. Oh, you can see it on her face. She don't know. You a take off the hype off of every girl. And when me see your body move, girl, you a take off the eyes off of every girl. You fashion up, that designer, broke every man heart, Delilah. You know sit down in a party, recline up on the dance floor. You turn me on more. Winding up and winding down. She knows. 6 inches off the ground. She knows. Hottest girl inna the place. Make every man a line up inna the race. You can see it on her face. She don't know. Come baby, step up to me. Tonight that you want me, come here physic. Me and me entourage in your heavy, but so far the girl left to come on to me. Love how you move, girl, me love how you flex. Wonder if me woulda love how you sex. Come baby, step up to me. Now tonight that you want me.
yan ay patungo. The Amsa Club. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyong lahat at kasama nyo na naman ang pinagkaitan ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. At syempre, sabay-sabay tayo ngayon dahil second day na natin ngayong second to the last day natin ngayong week. Halo, Madrid Nation! Halo rin sa ating mga almusalers. At syempre, halo sa ating mga October solid almusalers. Halo sa inyo lahat. And again, maraming salamat sa inyong lahat. Kaya naman binabati ko ang ating mga early birds. Nandiyan na si Mr. Ray, Mamaril Zacarias, Nathaniel Sitoy, at syempre, sino pa ba? Si Prietos Lawian, Mr. AJ Goache, halo. At syempre, abangan nyo lang dahil meron kaming mga pasabog mamaya. Ayan, abangan nyo lang yan. At syempre, nakatutok na naman kayo sa paborito nyong tambayan tuwing tanghali. Yan ang The Almusal Club! Ano gusto kwentuhan? Go na go sa kasiyahan at suwak na suwak pa rin tayo sa kulitan dahil makakasama pa rin natin, uunahin ko para na naman maiba. Ayan, ang ating guwapong Kenkoy, Rupi! Ayan, ano masasabi mo? Inuna kita. Hello! Salamat at inuuna mo na ako. Dati hindi. O, basahin mo yung mga comment nila. Hindi mo kasi binabasa. Teka lang. Hi, Prietos! Lawian, Maria Luna. Halo, magandang tanghali. At kay Ma'am Shirey, nasa na kaya si Ma'am Shirey? Nandito na ba siya? At kay Nathaniel Sitoy, pakibaba po, direct. Halo guys, magandang hapon sa inyo. Madrid Almussalers, Miss Team, DJI, direct. Zen and Babu. Babu, hi. Basta ka na. Halo, Yes. AJ Guache, ang pinakamayamang almusalers ng buong Pilipinas. natin yan, valedictorian. Tama ba? Tama. Tama. At Hello, syempre, almusalers. Hello, almusalers, sabi ni Elsa Hernandez. Ayan, guys, do not forget to react our live today. Heart react and like react for Team Rupi and heart react for Lahat mo na. Team Kim P. Ayan, so do not forget to like and share our pages para maging updated kayo sa aming mga updates at syempre sa mga kaganapan dito sa aming company. Ayan, so Madrid, Philippines, meron din sa Pangasinan, Madrid, Philippines, Pangasinan, Madrid, Philippines, Cebu, sa Cebu, at sa Davao naman, Madrid, Philippines, Davao. Ayan, at syempre hindi magpapatalo ang ating, sabi, halo poging Rupi, magandang DJ Ai and gorgeous Kimpi. Ayan, sabi ni Prieto. Okay, at syempre hindi magpapatalo ang walang kakupas-kupas na gorgeous, cutie patuti, Kimpi! Halo, Madrid Nation. Ay, Madrid Almusalers pala. Yan. Halo, Nathaniel Sitoy, kay Dior Tanyan Nguyen. Halo, kay Alex Caviola and nagbabalik si Kael Ula. Uy! Ayan, sabi ni Mr. Ray, halo, Ma'am Sheree. Sabi niya, Davao pa rin ako, Babu Rupi. Ayan. Halo, kay Ashel Santino. Sabi niya, hello, and good day. Ayan, na busy daw pala si Kael, kaya Busy daw siya. Pero Kael. sabi niya, I'm back. I'm Ayan. Wala bang kasama? Halo, Prietos. Teka lang, paano mo na? Halo na, ayan. Ayan. Kael, wala ka bang kasama nagbabalik? Kael? Kael! Pero may nawala Kael, wala ka bang parang kasamang parehas nagbabalik, ata kayong Kael? na-busy Busy ba kayo parehas? So, ayan, sabi ni Mr. Ray, congrats pala kay AJ Guache Valedictorian. Siyempre, at saka siya yung pinakamayaman, riches. Halo, Miss Jazzy Banag. And sabi din ni Prieto Salo, napapasa ng load, Mr. AJ Guache. Congrats to you. Ayan, syempre, congratulations din sa iba pang mga
meron bang salutatorian? Oo. Ayan, si Ryan. salutatorian, tsaka yung mga with honors. Uy, si third honors best friend. Meron ba ditong Yes, salutatorian? Si Alex Gaviola. Meron ba ditong Ayan, salutatorian? sabi ni Miss Jazzy, swerte AJ Guache, ikakayaman ba natin ang pagiging valedictorian mo? sweet! Anyway, congrats! Kinikilig ako. Ayan, sabi ni Kyle, pinapahamak mo na naman daw siya. Wala akong sinasabing pangalan, Kael. Tinatanong lang kung may kasama ka na bang Lalo na nagbagal. blooming Jude. Oh, thank you, Mr. Ray. Cute ng Jude. So, ayan guys, may pa-flash kami sa aming screen. Saka, Yes. Ayan! So, yan. Mag-send kayo ng picture nyo kung kaninong team ba kayo. Yes. Baklang-bakla Siyempre, ako dyan, ayan. Heart react for Team Kimpi and, And like react for Team Rupi. Yan. Ganyan yung post na gagawin nyo guys ha. Heart, Yes. tsaka like lang. I-send nyo na yan dito sa aming page, Madrid, Philippines. Then, ipa-flash namin yan sa screen. alam niyo ba? Yes. Alam mo ba yung, Sabi kung ni- ano, yung salutatorian? Ano? Sila yung taga-salo. Ng mga Ayan. Sabi ni Mr. Sawian. Ray. sawi. Oh! Salutatorian. Sabi niya, sana may sumalo din sa akin. Ayan, Salo. sabi ni Mr. Ray, grabe. Everyday Miss Kim ha. Lalo nag-blooming good. Thank you, Mr. Ayan. Ray. Sabi ni Nathaniel, congrats sa mga Nalong nanalong the best sa sagutan this October. Yan. Yan. Pwede kayo guys maging valedictorian, Yes. salutatorian, and with honors. Basta lagi lang kayong tumutok dito sa Almusal Club. Tumutok. Yes. Yes. Oo, tumutok na kayo kasi marami kaming games and prizes. At Simulan lalo na, natin. malapit na talaga dumating yung aming niluluto. Yes. At dahil November na. Halo, Silver Daniel. Halo, Silver. Balita ko si Silver, babawi daw ito eh. Gusto niyang makasama sa ating mga with honors. Ray. Sumaang mga loob. Ay. May sinasabi si Mama Ray eh. Paano yung mga suma? Babu! Oh. Confirm na, Babu! So yan guys, huwag na tayo magpatumpik-tumpik Yes. pa at simulan na natin ang ating unang game. Yes, Ito pero ay bago ang lahat, meron na akong announcement. Salamat po! Hangman. Yes. Dahil sa ating laro, hindi na kayo, well, only winning pa rin tayo, pero sa isang game, isang beses na lang kayo pwedeng manalo. Ayan. Yes. At all in all, dapat ay Ano yung- 3 beses lang pwedeng manalo. Per game, isang beses lang. Yes. Ayan. Teka, may To give sinasabi Para may si Kael. others. Para May sinasabi give si chance to Kael. others. Pakibasa naman yung sinasabi ni Kael. Ano ba yung sinasabi niya? Paano yung mga suma? Suma. Suma. Pagkain ba yun? Hindi. Sa mga kabilang jowa. Sa kami lang, jowa. So yan guys, simulan natin ang ating unang palaro. Ano bang gusto Yes. nyo? Easy, medium, o Ano hard? bang gusto nyo? Easy, Halo, medium, Jana hard? Gabika. Yes. Mga na. Ayan guys, so isang beses na lang kayo pwedeng manalo per game. So all in all, yes, to give chance to others. Bale, all in all, 3 Yes. beses ka lang dapat pwedeng manalo. Manalo. Dapat iba-ibang games yan. Ayan. yup. Pero since Hindi ka 4 ang malulugi games doon natin, kasi 3, ano, may 90 ka. May 3 beses ka. Oo. Oo. Yes. Ano daw ulit yung joke mo, Wag na Suma? po. Makabilang jowa. Suma kabilang jowa. Si Kael ba? Ayan, ready na si Jenny Ready Remo na si and Jenny Jana. Remo. Sabi ni Mr. Ray, yan na nga ba sinasabi ko, Babu? Nagdavaw lang ako, nag-confirm na. Hindi ko na kaya. Matagal na atang tinatago, Mr. Ray. Hindi ko na kaya itago. May bago tayong audience. Yan. Si Halo, Roma Roma Dael. Dael. Sabi Halo, niya, halo. pa-shoutout naman po, dito ako, QC City Hall. Ang basa Sana ko, ano, manalo." jail. Wow! Thank you po for watching and mag-invite pa kayo guys ng ano. Ready na. Yan, Para kay para daw Romar. kay Romar. Romar, Ang bibigyan ating ka na. unang, ano ay Yes. easy. Ito Easy. ay history. History. History with 2 words. Sana naman pala rin na. Ayan guys may chance na kayong manalo dahil 3 times na lang pwedeng manalo, di ba? Yes. So Okay. may chance kayo. Ha? Yes, Yes, give para chance to iba-iba yung others. winners natin per game. Oo.
Mali natin, iba-iba rin yung mga valedictorian salutatorian Oo, natin. may iba-iba sila. November. Daw, sabi ni Kael. Kael, Letter E. Pagbigyan mo ng kakapasok lang. Sabi ni Vina, letter I. Nice. Sabi ni Kael and Esa, letter A. Eh. Sabi ni John, Auntie Mano, letter M. M. Romar, mag-comment ka na, Romar. Halo, Kervin Jim, Palaganas. Yan, halo, Kervin Jim. Sabi ni Kael, letter R. Letter R. Wala. Walang R. Ay, naku, napakadali yan. Merong R. Napakadali Ano, yan. alam nyo na yan. Ayan, sabi ni AJ, kotse na naman. Ay, hindi. Nauna si Resty Gapos. Sabi niya, Ay, oo. Vietnam War. Pero Vietnam War nga ba? Tama yan. Letter V. V. Letter V. Victory. Ayan. Sumagot na rin si Romar and si Jenny ng Vietnam War. Yes. Ang bilis naman. Easy lang to, guys. Easy ang ating unang category. Yes, congratulations to And W. Ayan, may Resty. nakahula na. Tamang sagot ay si Resty Gapus. Ikaw ang nauna. Ayan. Pwede ba kayo guys bumawi dahil marami pa tayong games and meron ka pang chance. Yes. Manalo. Manalo Chance mamaya, ka ba? Resty. Pwede ka pang manalo sa ating dalawang next game. Ay, tatlo. Ayan. Ayan. So, pili na kayo sa ating second set. Oh, naman. Medium naman. Medium, Easy, medium, hard Hard. tayo ngayon. Yes, yes. Easy, medium, Sabi hard. ni Kyle, so ayun, taga-bigay ng letters na Yan, naman. bigay ka ng Kaya bigay. Kyle, kung nahulaan mo na, ay ano, sagutin mo na agad. Yes. Ayan. Places. Ating second category ay places. Sabi ni Nathaniel si Toy, sana manalo ako para may load. Yes, Nathaniel, may chance ka ng manalo dahil 3 times na lang pwedeng manalo. Yes. 3 times, 1 time per game. Yes. Sabi ni Nathaniel, ay, Mikael, letter L. Letter L. Hindi siya Washington. Hindi siya Washington. Si Esa naman, sabi niya, letter A. Ni A. Letter A. Ayan, syempre kung nag-enjoy din kayo sa aming Heart mga react. palaro, mag-react naman Sabi kayo ni dyan. Erwin, Heart react letter and like react. S. Sabi ni Esa, Pilipinas. Walang letter S. Yes. Meron Hindi ng siya letter A. Washington. Yan. Hindi rin siya Thailand Hindi siya kasi it Thailand. ends with letter A. Sabi ni Mr. AJ, Barcelona. Barcelona. Wow. Pwede, Pwede. pero tama nga ba? Tama kaya? Letter B. Sumagot na rin si Nathaniel and Kerwin ng Barcelona. Halo, Mr. Jonard Kalimlim. Halo, halo. Kamusta ka na? Nagbabalik ako, nag-CR lang. Bar. Se. Hello! And Na! na! Ayan! Congratulations, Mr. AJ Guache! At dahil Ayan. dyan, ikaw hindi ka na pwedeng Guys, manalo. unahan nyo na lagi si Mr. AJ. Oo. Para may Unahan chance nyo na dapat kayo si AJ. manalo. Yes. Halo! Ayan, sa ating last set, mag-hard naman tayo. Yan. Kanina easy, medium. Ngayon ay hard. Ang category ay... Ano yan? Toys and games with 3 words. Napahulaan na ito. Yes! Sabi ni Kaya Kael, guys, kung alam nyo na, Barcelona. isagot nyo na agad. Kasi yung mga words dito, minsan paikot-ikot lang. Yung mga nahulaan nyo na dati. Hello po, Lumalabas siya pa-shoutout po. ulit. Sinashoutout kita, Jan Angelo, Antimano. Halo. Hello. Kamusta ka na? Ayan. Sabi ni Kael, Oh, Barcelona. Ayan. Ayan. Ayan na. Siyempre, mag-send kayo ng pictures nyo, guys. I-send nyo lang sa aming page
Madrid, Si Kael, Philippines. dapat mag-send si Heart Kael. react and like react. Habang Sila nanonood John kayo ng Angelo. Almusal Club. Yes. Nathaniel. Si Mr. AJ, dapat makita siya ng buong Oo Almusal nga. Club. Dahil ikaw ang Kaninong team ba valedictorian, siya? Mr. AJ. Yes. Yan, sabi ni Kael. Letter E. Letter E. Ayan. Sabi naman ni Jenny Ramon, Letter letter A. Ayan. Sabi ni John Angelo, letter D. D. Walang Wala. D. Sabi ni Kerwin, Kerwin, letter S. Oh, ano mo? Sabi ni Esa, letter Walang R. S. Oh, walang S. Walang F. Ayan, okay lang daw si May Mr. R. Jonar. Sabi ni Serato Christine, letter C. C. Ayan. Sabi ni Kael, pag mag-send ako, masasapawan ko na si Kuya Rupi. Gusto ko yun. Go! Okay lang Masasapawan yun. ka na niya, I-invitean Rupi. ka namin dito. Gagawin ka namin guest. Meron na Walang tayong S. letter A. Sabi ni Nathaniel, letter M. Kaya ka na papahamak eh. Ayan, may letter. Ay, bonus M. yan. Ayan, bonus. Letter M. Bakit? Bonus yung letter M. Letter Letter N. Napakagaling ng ating... Ayan, humula si Mr. Jonard at meron na Letter- rin siyang top fan badge. So, Wow! congratulations, Mr. Jonard. Sabi niya, letter Letter T. Wow! Oy! Letter Hala! T. Ano iyan? Ayan, sumagot si Alex. Sabi niya, Green Army Men. Wala, anong laro to? Ah, yun yung ano, yung mga maliliit na army na green. Ah, okay. Ay! Tinagalog mo lang. Mahiya. Yung maliliit, walang small. Ayan, tama kaya ito. Ayan, sumagot na rin si Kerwin, tsaka si... wow, may ano na rin si Kerwin, may top fan badge. Lahat na sila Tsaka si meron. Vanessa Desamito. Wow. Kilala natin Ayan kung yung sino mga yung mga hindi nanonood solid eh. almosalers. Si Kael ba may tapan? Ayan, halo-halo sa aking pinsan na si Yes. Kuya Jesser Bernales. Hi, Kuya Jesser. Ay, Si Alex Gaviola. So, congratulations at ikaw ang nakahula ng third. Wow! Ang saya-saya kung iba-ibang Category pangalan yung natin. nakikita mo. Oh. Tignan nyo. Ang saya-saya pag iba-ibang pangalan. Resti Gabus, everybody. Halo-halo, Jonathan De Los Reyes. Yes! Congratulations sa lahat ng mga nanalo sa Hangman. Paki-PM ang inyong mga numbers later. hello, Cassie Resty Brown. Halo, Gapos, Kuya Jesser. AJ Guache, and Alexandra Gaviola. Huwag muna kayong aalis dahil meron pa tayong next game. Yan Yes. ang Word Matrix. Ayan, commercial na, commercial. Yes, anong commercial? Ako na mag-commercial. Sige, anong commercial natin? Tan-tan-tan, Pero bago ang tan-tan. lahat, yes, ang ating mechanics dito sa Ayan, ating sabi Word ni Miss Matrix. Jazzy, pabati, ay wait lang. Pabati sige. naman sa mga kaibigan kong Barneys, lalo na Barneys. sa mga nakasama sa Macau. Yes. Femalin Salgado at Mr. Alejandro Garcia. Halo, Wow! halo. So, yan mamaya guys, makaka-receive kayo ng, ay hindi makaka-receive. Makikita niya, makikita niya sa Wow. screen yung mga update sa kanilang day Magpapa-fries. 2 sa Macau. Wow. Ayan, start na natin ang Ayan, Word start na Matrix. natin. Ito ang Word Matrix. Mahabaan ngayon ng word. Halo, ay listen ko. Horizontally, vertically, diagonally, at paikot-ikot, zigzag. Ganun, basta magkakadikit ang mga letters. At syempre, ang ating category ngayon ay oldest cartoon. Ayan, halo, Shows. Miss Angel Kalugay. Sabi ni Nathaniel, pabati po sa nanonood po sa akin dito, Marichu Marichu Rosal. Rosal. Wow, Marichu Rosal, mag-ano ka na, makicomment ka na dyan kay Nathaniel Sitoy Yes. habang nanonood. Ayan. Dahil pwede ka ring manalo. Yes, at syempre, Sabi huwag niyo ni... Pabati wow, naman si kay Mr. Sube. Romer pala to! Sabi niya, Ay, pabati ay, ay. naman kay Sube. Halo, Mr. Sube. Ayan, ang okay. tagal-tagal na. Ayan, nanood na siya. Si Mr. Romar pala yun. Yun ang ukulit Ayan. kay Miss Zen. So, Oo. parang bago nating audience si Mr. Romar, kaya naman dito sa ating... Yes, dito sa ating game, kapag nahanap niyo yung oldest cartoon shows, dapat ilagay niyo kung ano ang Yes. column and row ng Kung saan yung first letter. ng cartoon. Sabi ni Ayan. Resty Wow! SpongeBob
SquarePants. Meron ba? Sabi Ay, ang niya bibilis, oh. C6. C6. Mali. SpongeBob SquarePants C6. Mali. Mali. Hindi siya C6. Sabi naman ni Jenny Remo, Tom and Jerry. Tom and H3. Jerry. H3. H3. Correct. Yan, merong Tom and Jerry. Sabi naman ni Alex, The Simpsons. 7B. Sabi ni Mr. Romer, grabe kayo ha. Ayan, Mr. Romer, maglaro ka na rin dahil pwede kang manalo. Manalo ng Hello, milyong-milyong na Ann premyo. Ferrer. Hi, Ann Ferrer. 7B. The Simpsons. The Simpsons. 7B. Sabi ni Alex. Ayan, may The Correct. Simpsons. Sabi naman ni Rusty, Ghost Fighter. G2. Grabe nakikipag-away sa akin G2. yung ano ah. Wala G2. po. Hindi kasama ang Ghost Fighter. Sabi naman ni Mr. AJ Crowley Troubles. L5. Meron ba? Ayan, sabi ni Jenny Remo. Ano? Scooby-Doo. Wait lang. Walang Trolley Troubles. Scooby-Doo daw. Scooby-Doo. Scooby-Doo. Sabi ni Jenny. Remo, Scooby-Doo. Tama. Alam mo yung SpongeBob, marami siya. Tama sana yung kanina. Pwede kasi Kinorek ni ano? Kinorek ni... Ay, hindi pala. Iba na yung sumagot. Scooby-Doo, Miss Zen. E12. Ano, itatama na natin yung SpongeBob. Ayan. Sabi ni Nathaniel, SpongeBob SquarePants 6E. Marami daw pwedeng panggalingay. pwede magaling dito yung ano. 6E. Kanina, ang SpongeBob SquarePants ay C6. Pwede rin yun. Pero huwag natin Ngayon, consider 6E. Ah. Ay, wag na daw i-consider si Kasi ang SpongeBob. dami niyang pwedeng panggalingan. Yes, ang dami niyang pwedeng panggalingan. So, hindi na Pwede siya daw manggaling consider dito si Pwede siya manggaling SpongeBob. sa A10. Pwede siya manggaling sa C6. Pwede siya manggaling sa E7. Yes. So, hindi na siya kasama dun sa OLED. Sabi ni Alex, Barney. Barney 2D. Barney. Barney. 2D. Hindi siya kasama. Hindi kasama si Barney. Sabi ni Mr. Romar, yaan ko na lang sa kanila yung load. Marami kami yan. Eh di kayo na. Yes. Charot. Hindi natin consider si SpongeBob. Sabi ni Jenny, Bugs Bunny. Bugs Bunny. Ano ba to? I or L? I or L12 I12. or I12. Ayan, correct. Meron ng L12. Tom and Jerry, The Simpsons, Scooby-Doo, and Bugs Bunny. Ilan pa ang Bugs kanilang Bunny. Bugs ulaan? Bunny? Ilan pa? Meron pang 1, 2, 3, 4. May 4 words pa Ay, dyan, 3 na guys. lang. Ay, 3. Wala na yung Yun. SpongeBob. May 3 cartoon shows pa dyan. Yes. So, input nyo lang. So, na habang nanonood kayo and nag-enjoy kayo, mag-heart react naman kayo dyan. Excuse me Diba? po. Heart react for Team Kimpy and like react for Team Rupi. Rupi. Sabi ni Wow. Sir Raom, oo, minsan si SpongeBob nasa Krusty Krab. Andun talaga siya. Charot. SpongeBob nasa Sabi ni Krusty. Ivy, Doraemon C3. Ay, Meron hindi ko bang sinama si Doraemon? Doraemon. Walang Doraemon. Meron bang Power Rangers? Power Rangers. Wala. Wala ring Power Rangers. Hirap daw, sabi ni Mr. Jonard. Mr. Jonard, paano yan? Buhol-buhol. Buhol-buhol yan, zigzag. Yung mata mo mabubuhol din kakahanan. Mabubuhol talaga. No? Ang ganda ng Bugs Bunny. Ayan guys, may 3 pa. Yes. Tatlo, tama no? Yes, 3 pa. May 3 pa, so input lang kayo ng inyong mga sagot. Parang hindi yata nakakasagot sila AJ dito, sila Silver. Oh, sa Ayan. ano sila Magbabawi yan madalas mamaya. Movie serye tsaka art attack. Kasi hindi yan mariresearch eh. Meron Ayan. bang Dora the Explorer? Wala. Walang Dora the Explorer. So, yung clue natin yung isa pang babae. Ano naman doros dun sa 3C? Wala. Sabi Pang ni babae. Christine, Wala. Powerpuff Girls. Ayan. Meron ba? Power Pop? Anong number? Pop. Powerpuff K3 daw, K3. K3. Consider na ba?
consider na siya. Okay. K3. Ayan, merong Powerpuff Powerpuff Girls. So, Girls. dalawa na lang, guys. Dapat puff yun, ha. Pero considered na yung sagot ni Christine. Ano ba yung kanya? Anong kanya? Yes. Powerpuff. Dapat puff. Ay, oo nga, no? Yes. Pero considered naman yung sagot Dapat niya. F yun ah. Sabi ni Resty, Johnny Bravo. Johnny Meron Bravo. ba? Ano? Hindi nakita. H4. H4. Ayan, may point Correct. ka na rin. Isa na One lang. Punch Man. Oldest na cartoon lang. show nga eh. Baka all dyan sa mga pinanganak na nung ano, last Nung- year. Yes. Ilang season na eh. Punch Man. One Punch. Ulit. Anime Punch. naman yun eh. Ayun. Hindi naman yung ano ba yan? Nahulaan na yung... Ay, Cartoon show. may sumunod. Sabi niya, Powerpuff Girls. Hindi siya ulit yun. Hi, Mr. Ray! Ayan, halo, Mr. E. Kamusta na kayo dyan sa Macau? Hope you enjoy your Yes. trip. Ayan. So, kaya niyo mo bang hulaan yung last? May isa Ay, na pa, Mr. may E. isa na lang guys. Kung Isa na kaya- lang. Kung hindi niyo na kaya Ayan, hulaan. sabi ni Nathaniel, 90s yan. Yes, yung mga old school na Yep. cartoon. Feeling ko nga pag pinanood siya ngayon, hindi pa rin nakakasawa yung mga Yung ganitong Tom and Jerry pa cartoon. lang yung ganun nalaman. 1960, Oh. 1940. Yung 75 Okies and years the na. Cockroaches. Galing. Cute. Saka yung Ed Chorba. Ayan, halo, Mr. Red. May Ayan. isa pa, guys. Hindi nyo na ba May kaya isa pang hulaan? word. Mahirap ba? So, wala dyan si Lalabas na natin. Wala SpongeBob. na ba? O, si SpongeBob. Pwede naman natin ilabas pero hindi na siya kasama. Yes. My goodness! Marami daw siyang pwedeng panggalingan. Wala na. Dahil dyan ilabas pa natin. Sabi ni, Ay, Jenny, meron. Dexter's Laboratory. Meron ba? Dexter's Laboratory. Labi yung sagot niya, pero considered ulit yun. Okay. Ayan. Nice well. So, kompleto Dexter's na ang ating Laboratory. word, Matrix. Siya pa rin ang panalo. Sabi ni Mr. E, pa-shoutout kasama ko, Aizel and Melody. Halo, Mr. Reza, Miss Aizel, and Miss Melody. Miss Melody. Mag-enjoy lang kayo sa inyong trip. Yes. Peppa Pig daw alam ni Ra. Oh, may nakalagay dyan ng Peppa Pig. Pero hindi kasama hindi yun. kasama. Masyado siyang Ayan, bago. sino Sino ba ba si ang Peppa ating Pig? winners? Yes, congratulations sa ating winner sa Word Matrix. Meron siyang 10 points. Jenny Remo. Yes, nawala niya. Wow, ang ganda Scooby-Doo. naman sa mata ng winners natin ngayon, iba-iba. Dexter's Laboratory at Bugs Bunny and... Yes, Tom and Jerry. Ang galing. So, halatang-halata na talagang nanonood siya ng cartoon. So, meron pa tayong next game. Yan ang movie series. Pero Pipiliin bago niyo lang. natin Yes, pero simulan. bago natin simulan ang movie series. Ipapakita at bago niyo lang namin malaman sa inyo. Ang mechanics, ipapakita namin ang mga kaganapan sa day 2 ng kanilang Macau trip. Ayan, di ba? Ayan. Wow. Nice one. Ang ganda ng mga nila, ng mga pictures nila. So, shoutout kay Mr. Saka Joe. napansin niyo ba? May mga Oh, diba? sila sa damit. Oo, Checkered and may white. sila, may code sila ng Yes. damit. May mga checker, di ba? White t-shirt, tas may checker. Checkered. Kahapon naka-Madrid, Philippines, sila, Color t-shirt. black. Yes, ngayon naka-white naman silang Wow, lahat. ang dami nilang O, saya. diba? Halatang enjoy na enjoy silang lahat. 25 Ang dami sila. nilang photoshoot, guys. Oo nga. Sobrang dami. Yan. Ganda mag-photoshoot Sabi ni dyan. ni Ryan, shout out sa lahat ng nagpapa-shout out. And sabi ni Jenny, na-miss ko na po, load nyo. Ayan, syempre, congratulations, Jenny Remo, dahil nanalo ka ngayon. Parang yung pagkakasabi ni Ryan, no? Yes. Shout out sa lahat ng nagpapashout out. So, simulan na natin ang ating third game. Ito ang Movie series. Ayan, masyadong hard. Movie. At syempre dapat kompleto yan. For example, now you see me free. Ilagay niyo ang number ng movie. At kung may tagline naman, pakilagay ang tagline or second title ng movie. Yan, ang ating ready unang na ba category kayo? ay action, guys. Action. Sabi ni Mr. M,
Madaling araw na kami nakakabalik ng hotel, kakagala Kakagala and photoshoot. Wow! Ang gaganda nga ng pictures nyo, Mr. Ang ganda mag-photoshoot sa mga Pero balita ko madaming yung iba likes. rated SPG. Oo, Mr. Jo, tama mo Halo, naman ako. Cheche Kalugay. Ayan! So yan, syempre, don't forget mag-heart react and like react. Yes. And syempre, i-share nyo na rin ang aming stream ngayon dahil Yup. kung sino ang may mas maraming share, may chance kayong manalo. Ayan. Sabi ni Kerwin, Iron Man 2. Iron Man nga ba? Yan, Iron Man daw. Iron Man. Sabi na hindi siya Iron Man. Ayan, Sabi ni Ryan Christian Buwan, Blade Redemption. Blade 2. Blade 2. Blade 3. Yeah. Beyblade. Ay, nako, Ryan. Parang ang saya dito, no? Hello. Ayan. So, input nyo lang guys ang inyong mga sagot. Halo, Miss Kylene Gavieras. Gabieras. Miss Jackie, halo. Jackie, hello. Anong palabas yan? Ito ko nila humula. Hula lang kayo, guys. Sabi ni Mr. AJ, Iron Man 3. Huwag niyo daw po ilalabas Ang yung tagal rated mo, SPG, Hula. sabi Sino nagsabi? si Mr. E. Hindi ko pa nababasa. May mga rated SPG eh. Yan, okay na. Ang tamang sagot. Labas na ba? Ayan, sabi ni Ryan, Fast and Furious. Sabi naman ni Jenny, Blade 2. Pero ano ba ang tamang sagot? Ito ay Iron Man 3. Ayan. So, congratulations kay Mr. AJ. Wow! Ang di hamak na napakagaling sa movie, serye at art attack. Sila naman? Tsaka sa AJ hangman. Guache. Next! So, next ay science fiction. Science fiction. Plancha man. Bakit plancha man? Iron Sabi ni Iron. Karen, nice. Iron po kasi Iron. Ah, okay. Last mo na yan, Ra. Ayan. Ano nga sana? Sabi ni Nahirapan Kerwin, sila. ha, akala ko nauna. Wait, sino bang nauna? Ay, hindi. 2 yung sagot ni Kerwin eh. Iron Man 2. Si AJ ang nauna. Oo nga. AJ ang nauna. Ang sagot ni ang sagot mo kasi Kerwin, Iron Iron Man Man 2. Pero ang tamang sagot is Iron Iron Man Man 3. 3. Yes. Yan. Ano yan? Ano Yan. Sabi ni Kerwin, Transformer 4, The Last Night. Si Jenny naman, Alita Battle Angel. Sabi ni Kerwin, Transformer 4. Captain Marvel. The Last Night. Captain Ayun, napasa ko Marvel. na yung ano ni Mr. E. Huwag ilabas yung Ang SPG. Ayan. Alita Battle Angel, Captain Marvel, Avengers Endgame. Ano nga ba ang tamang sagot? Avengers Endgame. Hula-hula pa. Transformer 3. Transformers Revenge of the Fallen. Halo-halo kay Joshua Layakan. Halo-halo, sabi ni... Guardians of the Galaxy. Halo-halo, sabi ni Jenny Remo, Guardians of the Galaxy. Yes. Ayan. So, ano nga ba ang tamang Guardians of the sagot? Galaxy daw. Ang tamang Ito sagot ay ay Transformers The The Last Last Night. Night. So, yan na, Kerwin. Congratulations dahil ikaw ang nanalo. Iba na naman mukha. Buti na lang. Ayan, halo-halo. Ayan. So, pwede ba kayong bumawi dahil para sa third set, ito ay Yes, Fantasy. Hindi nanalo. Ay, kaya alam ko na yun pwede eh. kayo dyan. Mr. Rowan, ano yan? Si Darna. Darna. Alam ko yan, favorite ko yan. Ayan. Ang ganda ng color grading nitong ano na to. Palabas. Tingnan mo, lahat sila orange. Siyempre, anong palabas yan ay The Oranges. Oranges. Finally, after Mali. 2 weeks. Mali Yan. po. Yeah, Sabi mali. ni Ryan, Spider-Man Homecoming. Sabi, Ayan, Sheba. syempre, thank you for sharing our stream, Aye. Kerwin. Sabi ni Sheba. Halo-halo, Shiba, Dayan, Hi, Tita Zebera. Ninang. Aye. Halo-halo. Hello. Durut.
Tururururut. Aye, aye. Sabi ni Esa, Titanic. Yan, may Si barko kasi. Jenny naman, sabi niya, Jupiter Ascending. Galing. Si Ryan, Ryan, Gagamboy. Gagamboy. Yun lang. Sunny Wonder Prietos, Woman. Wonder Woman. At ang tamang sagot Bakit Wonder Woman? yes. Spider-Man Homecoming! Ayan, ang nakahula ay si Ryan Christian Buwan. Yan, ang sa daw ni Kim. Yan. Congratulations! Nakikita ko yung mga message ni Ryan kapag magkiklaim na siya ng logo. Oh. Hi! Hi. Ganun. Tas number. Ah. Ayan. Congratulations sa ating mga nanalo sa movie serye. We have AJ Guache, Kerwin Jim Palaganas, and Ryan Buwan. Congratulations! At syempre, si Mr. AJ, nakatatlong wins na siya. So, hindi na siya pwedeng manalo ng Art Attack. Pero pwede siyang mag-coach. Ayan! So, congratulations sa lahat ng mga nanalo. At huwag muna kayong aalis dahil meron pa tayong Art Attack. At syempre, ang ating Art Attack, ang unang tatlong mga 5 points, sila ang panalo. Pero by this time, first line na lang ang huhulaan nyo. Hindi na, wala ng puntos ang title. Ayan. Patas na ang laban dahil lahat ay first line na. Okay, so ready na ba kayo? Ayan. Comment Ang unang ready tatlong at maka 5 mag-react kayo points. guys kung ready na ba kayo. Yes. At time check, mahaba-haba pa ang ating oras. 12:41 in the So, kung alam nyo afternoon. na yung title, isagot nyo na agad yung lyrics. first line ng lyrics. Yes, first line ng lyrics. Take note guys, by 2 this wins time... pa lang daw si Mr. AJ. Ay, 2 wins pa lang. Tatlo na. Tatlo na daw, Charot, Mr. AJ. dalawa pala. Ayun, dalawa. Yes. So, may chance ka pa manalo, Mr. AJ. Yes, 2 wins pa lang. Ayan, mag-heart react na kayo. Mag-heart react na kayo and like react para simulan na natin ang ating game. Yes. At uulitin ko, wala ng puntos ang title. Puro na lang tayo first line. Pero 1 point ang katumbas ng first line at ang unang tatlong maka 5 points, sila ang panalo. Ayan. So, simulan na natin ang ating art attack in 3, 2, 1, go! Yes, game. So, ang unang tatlong maka 5 points, sila ang panalo. Ulitin ko ulit, hindi na mapupuntusan ang... Sa akin, meron akong Yes. Ang ating category ay... 2 words. Pop songs. Ayan. So, si Rupi meron siyang 1 word. Anong first line ng pinapahulaan ni Rupi? Kay Miss Kim P, meron siyang 2 words. Ano yan? Oh. Kuba? Galing, Kuba. Girl, you're... Okay, may mga sumasagot na. Si Jenny Remo, nag-save siya dito ng ano niya. Sa PM po yung number. Girl, you're my angel. You're my darling angel. Okay. AJ Guache, 1 point. Wala na po tayong title. Wala na pong puntos ang title. Pero pwede niyong hulaan. Kung nanonood kayo ng Money Heist, Remember those ito yung walls kinuha sa nila sa beat? ilalim ng Madrid, Bank of Spain. Ha? Angel, Malugay song. What gold?
Ayan. Fool's Gold. Hindi po. Tonight. Hindi po. Two words. Two words. Yung nasa baba yung kumanta niyan. Hindi siya rolled ghost. Now I ain't saying she's a gold digger. Ayan, sabi, 24K magic. Oh, sabi ni Ryan. Tama ba? I just want to take you higher, Ryan. 1 point. Wala na po tayong punto sa title. 1 point na lang per line. Meron akong 3 words. Is your lover playing on your side? 3 words. Pareho silang may 3 words. Yung kay Rupi, yung i-react nyo palagi sa kanya. Yan. Sabi ni... First line, guys. First line. AJ. Wait lang. Ay, oo pala nauna si AJ tonight. I just want to take you higher. AJ, 2 points. Mas nauna siya, Ryan. Sad. Remedy. Ayan, sabi ni Prietos, I'm lying here on the floor where you left me. Tama si Prietos, 1 point. Just like a pill. Yes, okay. Okay, Miss Monette. Huhulaan mo ang first line ng title na kanilang idinodrawing. Ayan. Ayan, sumagot na si Ryan. Sabi niya, push Push the the button. button. Pero iba yung kumanta. Hindi, tama siya. Ay, Tama. tama. Yes. Sugar Babes yung... Ay, yung ano, mali. Mali yung lyrics ni Ryan. Mali yung Push the lyrics button. ni Ryan. Mali yung lyrics ni Ryan. Ayun, pero tama si Alex. I'm busy throwing hints that he keeps missing. Alex, 1 point. Ayan. 5 words. 5 words. Nakuha na po yung I'm busy throwing hints ni Alexandra Gaviola. Ayan, yung kay Rupi meron siyang 4 words. Wow, pahaba-haba ha. Ang oras natin ay 12:48 in the afternoon. Mahaba-haba pa ang inyong oras para mag-enjoy sa The Almsol Club. Ayan. Push the button and let me know. Ayan. 4 words. Wow. Ang galing naman ni Rupert. Where do broken hearts go? Hindi po. Honey, why are you calling me so late? Hindi po. Broken-hearted songs na may mga pagka-pop siya. Masayaw-sayaw. Ayan. Ayan yung kay Miss Kim. Sabi, Baby, you know that I miss you. Ang kumanda nung kay Rupert, yes. Phil Am. Ayan.
Tagal! Buwan siya. Ano? Boy, look at me in my face. Please don't let this feeling end. Hindi po. Ayan, nakasagot Wow! na si Alex. Sabi niya, Baby, you know that? I miss you. Ah, okay, Alex. 2 points. Ay, hala. Honey, why are you calling me so late? Meron ako Iba-iba itong mga lyrics ni Jenny, no? 2 words. 2 words. Kami nakahula na ba? Wala pa. Bakit? Papalitan ko na to. Papalitan na ni Rupert. Maalat ngayon na. Mahirap. Ganun talaga. Yes. Mas maalat pa sa patis. Ayay, ano bang lasa ng patis? A 100 days made me older. Yung kay Miss Kim, may 2 words siya. 2 words. Ah. Lockdown, malapit na. Hindi siya lockdown. Ayan si Jenny Remo. If I got locked away. Jenny, 1 point. I'm on the payphone. Payphone ba yan? Meron akong 3 words. Hindi siya payphone. Making my way downtown, walking fast. Hindi po. 2 words. Kay Rupert, 2 words. Ang galing nung kay Rupert. Siyempre. When I go shopping. Hindi po, 2 words siya. Shopee, ilibin. Ang tawag sa mga babae na mahilig sa mag-shopping. Ayan, 2 words. Di ba pag nanliligaw ka, ay, ano siya? Toot. Ganon. Ano? Toot girl. Ganon. Good girl? Some boys kiss me. Ayan, wait, check ko lang, ha? Check. Some boys kiss me is correct! Material girl ang tamang sagot. Ang first line ng Material Girl ay some boys kiss me, cheche, kansino, kalugay, 1 point. Nakawala na ba kay Rupert? Sa'yo, ano yan? Yung kay Rupert, oo. Okay na. Meron na nila. Sinabi ko na. Ayan. Parang nahirapan sila dito, 5 points. 5 points, 1 point lang. Walang. Ayan. Meron akong 3 words. Sige, since 12:54 na, ngayon na namin kayo pagbibigyan. Halo-halo po, lamba. 3 points. Okay, 3 points. Okay na yung 5 points? Okay na daw yung 5 points. 3 words kay Kimpi. 3 words. Ayan, nakita ko nag-chat na si Kerwin. Ah! 3 words. 3 words. Paano bang magmahal? English!
I miss the body. Hindi siya ganyan. Higher, higher, higher. Hindi po. Hindi siya yan. Paano ba magmahal English? Diyos ko. Stressed out. Hindi po. Malnourished man. Hindi po. Ayan! Si Ayan. Maleo, sabi niya, I had a lot of girls trying to steal your heart. Yes. How to love? Maleo. Wala tang mga ka 5 points dito ah. Ito, madali lang meron akong one word. One word. Pag di nyo pa nahulaan to, ewan ko na lang. Food, sabi ni Rupert. Malnourished man. Ah, okay. Ano nangyayari sa'yo kapag gusto mo ng food? Hindi ka nagki-crave. Kalansa yun eh. Oh, kalansa yan eh. So you are... Coco. Gusto ko yung Coco. Hindi siya zombie. Lyrics ang kailangan ibigay. First line. First line. Ayan, sabi ni Ryan. Ayan, si Cheche Kalugay, sabi niya, try to decide. Try na decide. Try na decide. Try na decide. 2 points. Ryan. Parang ngayon nagka-point si Ryan. 1 Hindi point. si Cheche Kalugay Hindi yung ano siya, yung kay Ah, okay. Rupert. Cheche Kalugay sa akin. Yes. Meron na si Cheche. May 2 points na siya. Kaya ba ang 5 points? Meron akong Ayan. one word. Sabi ni Ryan, t-shirt. Bilis naman. Wala pa nga. Yes, ni Cheche. Shine to side, shine to side, defy. Yes, kaya nyo ba ang 5 points? Wow, 20 viewers. 5 points. See you again. Two-way love affair. Do you ever feel like a plastic bag? Fireworks? Ayan, si Mr. AJ. 3 points. Wow, Jenny Remo, 2 points. Tik 1 point yun ah. Do you Meron ever feel like a akong plastic bag? one word. Marami yan. Binibigyan na namin kayo ng madali Oo. Bituns talaga yan eh. Hinuhuli. Ayan yung kay Miss Kim. Hulaan nyo na para may maka 5 points na. Grabe. no, no, no clouds in my stones. Let it rain. I had your flame. Parang wala yan. Ayan, si Mr. AJ, you have my You heart. have my heart. Mr. AJ, 4 points. Ayan, 1 puntos na lang. Panalo na si AJ. Mukhang isa lang ang mananalo. O ito, madali lang ulit. One word. One word. Pwede pa si AJ kasi meron siya 2 wins pa lamang. Paulaan na to. Yung kay Rupi.
Bawal na si AJ. Step in time, malapit na. You lay here with me, you're shutting down. No. Treasure. Sabi Yan, si ni Ryan. give me your. Ryan, 2 points. Meron akong 2 words. 2 words. Ayan. Mukhang isa lang ang mananalo. AJ. Ayan, kay Rupi. Ayan, Rupi. Bawal marami, kailangan isa lang. Oh. Ano yan? Ba't may oras? Magsiselfie na lang ako. Okay, so... Hey boy, you got 2 choices, yes or yes. Hindi. How long will I take? Have I got time for a shower? Hindi. To, madali lang. Ngayon kay Miss Kim, meron siyang 2 words. 2 words kay Miss Kim. 2 words. Dinadaanan ba yan? Ayan, si Alex. What you What you gonna gonna do with all that junk? My humps! Alex, 3 points. Si AJ. Okay, naubusan na ng drawings. Meron akong 1 word. Ah, meron pang last. Oh, gusto pa nilang mag-drawing. Last 1 minute. Our people are dying slowly. People dying, people dying. Ayan, parang magka-price kayo. Ano tunog? 1 word. Yung pinipindot sa sasakyan. William eh. Really? Ayan, si Maleo. Sabi niya, beep. Beep. Anong first line? Ayan, si Mr. AJ. I'm Nanalo telling na you to siya. loosen up my buttons, babe. So, ayan, may naka 5 points. Ang galing. Mahirap, no? Nahirapan ko sila kasi napakadaming napapanood ni AJ. Pero pinatunayan niya na siya, wow, na siya talaga, good morning, Miss Zen, na siya talaga ang ating October valedictorian. Congratulations kay Mr. AJ Guache. Ayan. So bukas, ibabalik na natin ang 2 points. Ayan, para naman na magganahan pa kayo lalo. Okay, so congratulations sa lahat ng mga nanalo. And paki-PM ang inyong mga numbers. And do not forget to like and share our pages. Madrid, Philippines, Pangasinan, Madrid, Philippines, Cebu, and Madrid, Philippines, Davao. Kaya naman, maraming salamat sa lahat ng mga tumutok
At tututog pa dito lang sa paborito niyong tambayan tuwing tanghali. Yan ang naging isang The Almusal Club! See you tomorrow. Bye-bye. Hirap no! Bye! Yan ay patungo. The Amsa Club.